We are the Pineapple Family! Good morning! First day of Milo training for today. Naka-ready na siya si Daddy. Nagaligo pa. And then, mag-go na sila. Check lang daw mga messages and then tama na ang phone. Milo training every day. 1 week na lang niya. Tapos mayroon naman sa dayon niya training sa summer camp nila, coach nila sa school. Bilhin ko man ang cellphone. Bilhin mo yung cellphone? Imoy talaga. Imoy ya. Bye-bye. Guwapo! Naway mo ka rin yan ah. Bye-bye. Lunch natin ha? Good morning! It's Tuesday, second day. Nasang ilang Milo training. Bad mood naman, oh. Okay, aga pa mo. Wala pa aga pa mati mo. Bad mood ka, tulala lang ko. Tulala gali eh. Nakata ka mo. Okay, sa akin, mami. Bye-bye. Ang oras na. Muta? Ganda gila natin. Relo ka. Gala sutsun ako. Bye. Dahil ano yung phone kay makakuha siya sa mga clips. Amo na yung pang vlogging phone na mo daan. Hari na. Pero nyo ni kay Daddy ni para pang vlog ya. Clips lang. Bye-bye. Bye. Good afternoon. It is already 5 PM na guro. Bago na ako tapos paligo ay mother. Tapos, hindi na pa man sila kapuli. Ang gate ina. Finishing na lang na. Daddy to. Gate na lang gina. Habi o gani tapos na gani kaya wala pa kaya ba ni Daddy ko no may mapilintahan pa ko no. May retouch pa. Good morning, it's Wednesday and time to go na naman for the training. Milo every day. Bye! Bye! Basa pa yung tinta. Ay na akong baby! Saraduhan na to ang ang gate. Time for walking naman. Ari akong partner, duwa lang kami subog. Daw, taas pa mo. I-walking ta ang kasubo. I-walking kasubo. Ikidya. Paliwa-liwa saya. Shopee saya. Kami sang clouds sa hindi lang makulang karon. Ay na kami sa may Kapitol. Na bago. Gandaran. Ito. Kapitol na bago. Tapos na el círculo. Ang ligad pagkadto namon din nami ding sunset. Subong wala. Lain naman niya ang tago agina. Grabe ang taas kaadlaw. Subong nadula na. Naghasig lang. Dogi oh. Sunod sa imulin. Good morning, it's Thursday and it's the 4th day of the Milo training. Ang sutol. Total, because the tong-tong. Si boss. Sabi si boss ba? Yeah. Mau ah. Nakapangusay ka na? Sa akin yun po.
Nakausay ka na? Sabay na. Mami, Turn off na na. Is na. Sabay na. Bye. Bye. Friday na. Ano na ba ito? Same shirt?
O balaba, suksok mala. Amo na ang ilang t-shirt. And tomorrow, last day na nila. Today is Friday and the 5th day. 6 days mo na ilang training sa Milo. Kikit Guwapo? New haircut Thank you. daw. Thank you. Ikaw ha? Si Tuwi ah. Ako ito nang pala niya daw. Ikaw yun. Si Tuwi ah. Ang guwapo. Ta? Close the door. The window. Close the door yung ano. Nakat na sila ya. Ako ya. Galabada pa ko. Pakaon kay mother. Pantay eh. Bye. Nasara na sa gate. Babush. Okay, go back to work. Dalang niya nag-ulan. Mayo lang kay hingabot ko ako mga nilabhan. Tubo ko na, transfer ko na to. Ito sila. Wala pa day daddy. Coming home pa lang sila. Naghapit pa sila sa school kay nag-enroll sa Igla Summer Camp sa basketball. Mayo lang nagsuksok ko tayo ng mask kaya basi balakag mag ano naman maghubag na naman ako. Kakatul-katul nga taan ako nga panit. Ako niya mata kasi pururubag na naman kay masamo na ang ulan init kagong iyayabok balang mahaplo ko amo na ang delikado sa akon nga parang hubag akon mata dali-dali ko kay gapakaon kay mama nagugulpi lang bundak ang ulan hangga init-init kay minggin niya nagatawag si daddy sa akon ay binundak ang ulan. Last day of Milo. 980 to ha. Ready to go na. Basi malate mag-push up. Ha ha ha. 980 to ha. Simuda na ha. 980. 980. Bye, Joy. Nag-kiss ka na sa akon? Ano tayo? Go, kiss. Love you. Ha? End ang video.
Lalo na yung mga nag-champion. Hello! Prince! Parapito Prince! Ay after na po short visit, kunin yung certificate and your leadership. Take you ulit. Change your shirt before you go home. Hey. Ito unexpected ya po niya nga award abi namudlogid ko na yung mata. Biskan sa first date, Ay. ko daan, hamba ko sa imo, yung hindi siya kabalo, Oo, may mga execution nga, hindi niya ma-execute well. Siya malang But nag-improve sa siya. ako, no? Ang spider drill dapat dalong sa imo private part. Ang pagani. Ay, very happy. Actually, wala mo kuya ga-expect too much kaginaya kayo mo. Okay lang man na kay training mo lang yan. Pero pagkakita ko sa plak pala, mautani si Tubi, may hara naman sinapa. Iyakin man isa gali ya. Most improved player. Kaya ilagin basihan batian ko to kaginahambal ni Coach Irene nga from day 1 to medyo hina pa siya kay siguro sa drill gid man balang may araman nga dila sa hindi nila ma-execute maayo asa sa day asa nga Ara gid mo damo giman sa drill nga hindi siya kabalo sa una ya. Day by day gina ano gali sila ya gina-assess kag observe gid sa mga coaches ya kung sino gid ya ang ga-improve kag gina-apply sa ilang play kag ang wala ga ka-late kag ang attitude man tanan ginabasihan gali ginadira nila ya gina-observe kag gali nila dira ya that's why nga amo to he is one of the awardees ang plaque to most improved na player. Grabe no. Tingala ko nga daw ma-attend kit ko kay may award gali. Celebrate naman Beyblade Aba mag-Beyblade. Tunto gaya Beyblade naman yun. Happy ba? Puro balay na Beyblade mo tanan to nga. Ngani kakalagi na natatapakan na to guba na to ganiban. Let's go, mapabay-bye kami dito. Bye mo. Chill. Rin na kami diri sa bye-bye. Diri kami ma-celebrate. Dreaming ko. Nasimis ako nun. Kakaroon lang. Hey, complete na. Let's eat. Pait na gani kami sa mga labo. Ligo na siya. Uy, maligo. Doy! Sa Dioga, banlaw na. Hello! Happy Sunday everyone! The welcome is on. Ito lang galing kito kan labo isang camera nga isa I-adjust tonta there ara na naklaro na si daddy
may award kasi si JJ last day, yesterday. And most improved player siya. But it doesn't mean ganyan basang coach. Wala dabi kami ka-video. Kaya wala man kami ka-expect na siya ang may award. May one of the top 2 award siya. Ang basang coach, it doesn't mean that you're very good at it or sa basketball. But nakita nila wala ang discipline, ang improvement, kag ang determination sa isa ka bata. So that's why nga may amo to siya nga award. Ang best nila is also ay imuting to doy, no? Teammate ka mo, no? Teammate sila. Pero ang manae ng determined man siya, kag daw may discipline man siya muna. Pero si Louie abi isang first day daw hindi siya kabalo sang drill mo. Di daw nakita gina improvement pero sa iya na ayos. Okay, tapos assignment kina sila ni Daddy. Kita yung matuguro sa mga previous vlog sa clips namon diri sa vlog nga naga-vlog sila assignment. Yeah muna. That's the power of determination and discipline. Yan yung tapos right spider drill. Di butang sa imo, di atubang sa imo private part sa talong. Basta galisen ka, nagasunod ka sa mga instructions, rewarded ka at the end of the day. Lang ka parts ka man. Kay kung tudoy may simbahan na sorry na kami sa church, mapark na kami. See ya! Happy Sunday! Here we go. I-request ang amon nga MIP. Bala yung MIP. Hambal na niya yung hina pa. SM game man mo gusto Daddy how? Hambal sa eskwela. Friday so na. Daan na kami eating. Kaya ka vlog sa pagkaon ba? After math na lang. Ari